So, hi guys! So, hi everyone, welcome back again sa ating YouTube channel. So, for today's video, dahil wala, magkapira ko. So, magkapitan tanan. Wow! Kainit na eh. Panday. Sa libo man dyan. Taligsik. Matapos na. Sarap. Tuh na deh. Ano to? Ang kape na. Kape tayo bro. So, milit ng ipon na. Hayag-hayag ng kamay o pakita ng ginuudan. Pakita ng adlaw. Oh. Mamdak na. 21 pesos. Module of the day. Yes! Para magkuhag module. Ayan. Nang batang tayo. Ilgo. Mao. Tubig tayo po break yung mga guwat ni uwan. Uwan ko sa bakang aging bahat di kalsada ito nga. Yahay ng dakop sa tubig. Bisin sa libos siya. Basta taliksik ganun. Gusto kong ano. Siguro low pressure. Ay, baga bagyo. Yan o. Okay. O may nagpatimaw nga. Init. Gusto kayo uwan po Japon eh. Init naman to. Sabay na eh. Badaw. Gayat mo no. Pagkadato ka lang lamig, kinabuhi na. Tulog lang ba? Hindi na sabay, murang sa dato. Taon, mapubutan.